So yun guys, tayo ng Santa Maria. So sabi ng mga bata Santa Maria na daw to, pero dito yung bayan. So tara, tayo sa bayan guys.
Na-entry pala dito. Ikot lang, ikot lang. Ganda. Water District. Doon ako galing.
tayo guys. Ay nako. No entry pero entry. Dari correct. Saan pa sulit niya ito? Entrance din. Entrance only eh. To make seat. Pwede pala eh.